May pabura ko nuranan. Pero guys, wana buraha, wana gi private kay na monetize na to. Enggak. Hi guys, good morning. Naku naghang uyab. Adbas ang pa-Valentine's karon ning bisita. Tanawon. Guys, sakay sa gabrihan. Ay. Yung boyfriend ko. No, mating yung boyfriend ko. Wow! Ano ba yan? Diba guys? Dapat ano ayaw? Ayaw nga ma-text. Bakit? Hindi nga siya ano sa text. Huwag pa ayos. Ano ko ayos. Chat lang yun siya sa text. Ano ka mag-ayos niya? Ayos mo doon, di ko naman na paano to? Kaya guys, plastic na muna daw ngayon dahil naghirap siya. Ilang daw yung pang Valentine's sa akin. Wala na yung presko-presko. Ito na lang daw ko, no? Wala na lagi. Wala na presko kayo sa init. Kaya oh. Sa akin, okay lang naman mga walang ganyan-ganyan. Diyos ko. Ayun oh. Ito, salamat Tare. Salamat sa short. Sige na Han. Uy. Hindi ko maayos yan bukas na kasi baka hanapin ako. Ay, hanapin ka na sa amo mo doon. Bye-bye. Bye. Love you. Love you. Sige na. Bye-bye. A few moments later. Hi guys, maliod to ta. Nakagawa sa dito sa kwartong Victoria kasi Victoria na to. Diyan. Mga ano ta, magpapalit kami kuhan. Burger. Nakisuyo kami ng burger sa labas. Ay ate, kain te. Ay po kayo mangga. Sarap. Ate naman mangga. Mamaya ako kakain ako ng mangga. Sarap. Karon na po ko nakagawas guys kay kuhan. Naka-timing na natong si Doktora. Kaya hindi na pwede iwanan. Natidig na lang nandito sa labas. Kaya hindi pa naman siya tidig na pwede palapitin. Maganda sana na pag palapitin. Paano na yun? Ulan din mo kung bakit. Ito pinanapit. Ano mo? Hindi. Alam. Lunes ako dumating. Lunes, Martes, Merkulis, Jueves, Bernes. 5 days. Yan pa. Palapitin mo doon. Saan galing na dito ka? Galing na dito ka. Siyempre mga kasama ko. O yung deliver. Hindi pwede hindi ka palapitin. Hindi ako meron din akong mahirap pa ganun dahil pag nilipit ko ako mga gamit ko. Pagdali mo mga. Ha? Dali pa lang. Dali pa lang. Mabalas pa tayo eh. Hindi ka mo. Ano sasawa mo masin? Kasi Asin lang. tumas ko na. Kami niluto sa daan guys, mana nagpapalit na naman ng burger.
Ano na yung sa akin isa? Sumagay mo lang. Pero kita. Yung dalawa. Hindi ako bumili, pinabili ko lang. Tanong na. Ha? Sabay naman ba? Why ganap dati guys, umapag Valentine's Day. Hindi mo kalayas. Hindi naman makaalis dito. Nag-date sana kami ng boyfriend ko, hindi naman makadate. Ano, dito sa baligo mo. Sa ice cream mo. Hindi na. Tatawag si Luto ka. Kaya mo na kami mo yan. Nakainis na. Ilang taon na? Ilang taon na? Dalawa. 2020. 21. Dalawa. Ilang taon? Eh, pag-isipan mo rin. O, hanggang kailan hindi na mawawala yun. Tapos kailan kulong lang. Doon sa probinsya, malaya ang tao doon. Dapat Pero nagmamas ng mga tao. ano diba? Dami mga bagong dating. Magbago na. Ay. Guys, wala pa akong suklay. Sinaglitan ko lang na maligo dahil tulog. Kasi pag gising siya at nakaupo, hindi pwedeng iwanan. Pero kung ang kwarto, may bagong pa. May bagong tubig. May bagong tubig, may bagong tinangkay. Hindi pwede naman pagka may tao dito. Pwede naman ko intercom na silipin mo. Umala. Kasi sinabi talaga ni Dona yun na Ate Dona na hindi talaga siya pwede manunal. Okay lang pag nakahiga siya. Pero pag upo, minsan kasi pag lakad siya para sa mga balance. Kaya delikado. Kaya sabi ko, alam mo tinong ma-disgrasya siya, okay siya lahat. Vital ano yung Ano nga, kaya? hindi talaga siya kakumpiyansahan kasi bigla lang. Bigla lang sa ganun naman siya. Ako nga alam mo, kanina ganito ko sa kanya na kung balod may mariban ba akong sakit. Dahil nakaupo ako, wala naman ako mga biglang grabe. Narinig ko talaga yung ganun ng puso ko. Ako. Sabi ni Dr. ano daw pala yun. Sakit talaga dahil ng anxiety. Kasi Dr. baka may nalalan ako ng sakit eh. Nagbantay ako sa kanya, nakaupo, wala lang ako. Hindi ka doon, kaya magbabantay ka. Wala akong ginagawa, narinig ko talaga yung, ano guys ba, yung tibok ng puso ko, ganun. Yung parang biglang lumakas, nagabing ganyan. Tapos sabi ko, Talaga na naalaala ka. ano yun? Tapos, sinabi ko nung ko, sabi niya, ano daw yun, sa anxiety ko raw, ang lakas. Ang bilis ng, ano ko eh, yung tibok niya, maano mo eh, yung parang ganun. May sabi ko, kailangan talaga guys namin mag-break naman. Dito ba, kailangan ko man talaga mag-uwi sa amin. Diyan pabalikan pa rin pa. Iba pa rin. Malungkot na rin. Ah? Malungkot pag galing sa probinsya, tapos pagbalik mo. Ganun ako, sobrang lungkot ko. Ano nga, asa hindi gano'n ako naging dito kasi nung hindi ba lang gusto talaga tapos nagpaubo ako parang hindi ako parang pinag kasi gusto. Ara na, problema. Ngayon, gusto pa. Guys, pasensya na. Wala akong magandang vlog ngayon. Kasi hindi naman ako nagluto. Lumabas na nga kumain dahil nandun nga, magbantay. Tapos sa tidig na, pag halimbawa magpa-replace ako, hindi naman sila pwedeng pumasok. Silipin lang niya dahil bawal. Ako talaga nasa loob. Tapos paggabi, kagabi pala guys, hindi pala ako masyadong nakatulog. Iba doon tulugan ti. Nakatulog ako dito. Kala ko, mo talaga hindi ako nakatulog. Kasi parang minsan natakot ako sa kanya ni doktora dahil inisip ko ba gumalaw, mga ganyan. Saka hindi siya nagsasabi sa akin ng totoo. Bukas na yung pinto sa CR, baka umihi. Tapos tulog ako. Kasi sinabi ko talaga, doktor, huwag ka talagang huwag mo kami ipahamak. Na ganyan, dahil mamaya, Diyos ko.
Hindi kasi meron na kasi akong parang trauma ba sa kanya. Hindi kasi na maintindihan niya na, Diyos ko. Bigla naman siyang pupunta sa CR, baka mamaya. Kagabi nga, muntik namang ma-outbalance. Tumayo siya, biglang gumano yan. O, pag ano, pag hindi sila nakabawi, tumba na naman. Dahil may tungkol siya. Kaya guys, si Doktora, malaking kaibahan na ngayon katuyuan natin sa kanoon. Dahil dati kasi guys, maluwag kami dahil hindi kami late na tayo gumigising, di ba? Ngayon, parang kailangan na magising ng umaga, lalo't may caregiver. Saka, Ito yung ano yung caregiver. hindi pa tayo kumano pa ako. Mahanapan pa ako ng masarap. Face. Magsabi tayo masama. Yung sinasabi na nananapan. Ito naman na. Minsan, Kaya naging malas. dahil silipin ko muna si Doktora. Silipin ko. Sama tayo. Kasi, hindi, sabi ko sama tayo. Sisilipin ko. Wait lang, balik ako dyan. Apa ko'y sudlay. Sisilipin namin. Kalite. Gising na. Sisilip-silip kami. Gising na. Gising na po kayo. Gising. Sinilip-silip ko lang dahil naligo ako eh. Naligo ako, tapos sabi ko sinilip-silip na lang kayo natidig na rin. Ginanito na lang namin yung pinto para makita. Ginanito na lang yung pinto para makita ba? Kasi si Ate Digna hindi pwedeng pumasok eh. Kailan si Ate Digna pwedeng pumasok? Kailan si Ate Digna pwedeng pumasok after ilang days? 1 week? Tagal. Intercoman niyo po ako pag tatayo kayo dahil magsuklay pa ako. Basta huwag kayong tumayo ah. Usapang matino. Bigla ka pa namang tumayo. 1 week ka daw, te? 1 week ka daw bago palapitin. Suklay mo na ako. Para tuloy akong... Doon ako kakain ng mangga. Dahil baka biglang tumayo, gising na eh. Guys, mga andi tag mangga na. Hindi ako squart ng Doktora. Dari na lamang kung magkaon kay Desidong. Hindi mabantad dyan kaya makalimot lagi. Yung kuan mo, barog. Ah. Jadi ang sasawan dia. Toyo, brown sugar. Dari sa mong lugar kuan may mo labay nga kariton nga nagtindag mga mangga, gulay ano. Nang namatay mi nga nagay mangga, nakapalit ni. Sarap ng tulog nyo. Doktora. Ha? Sarap ng tulog nyo. Talaga? Opo. Kaya rada alam eh. Parang pakiramdam ko hindi ako natulog. Ang sarap. Ano sa sawa ko? Toyo.
Sarap. Ang sarap. Order pala ako ng bigas. Ngayon daw i-deliver. $4,000. Kasi sa atin 3,000, yung sa aso 1,000. Ano guys? Guys, basin natinga mo ba na si doktora di na naipakita sa mga video kay na ining react na idang pag-umangkin na si doktora okay na siya nga ma-appeal sa vlog kaya nananghid man ko nga ma-appeal sa video ang dyan problema gahapon dihay ning chat na pag-umangkin ni doktora po din nga kinahanglan ko nung ako ng ipang private tong mga video sa una nga na-appeal sa doktora kaya di ko na dapat na di-appeal ang pag-umangkin ni react pero ang anak kanay siya wa man okay raman diyan yung ko sa lang ang kinahanglan na pa na i-private nga agamang mga video ang mapidautan diyan isa pa ang tagtunod ang mismo si doktora wa man siya mo reklamo wa man siya mo react nga ang i-appeal sa video ang mga pagwangkan dide mga isa raman tuning ko na kinahanglan jud mo nang imong i-private kay hindi na sila kuan sa social media hindi ngayon ko nga kuan ngayon ko nga before ko nag video hanggi nas doktora daan wala ka man basig matinga mo hindi na i-appeal kung na may tingog ra kay na-react lagi itong isa sa isang pag-umangkin. Diba? Huwag man pag-upinaas mga video kaya mo ramang conversation. Diya isa pa nisugot ng pagtagtingad. Ang disalipdas ito ka. Kay bawa na tingalagi ko gapon kay ning chat man. Basig nakakita to. Natabura ko no kanan. Pero guys, wana buraha, wana di private kay na monetize na to. Enggak. Ang karang pong doktora, pag umangkin na pabuti ni Ria. Sabi nito tanaw. Hindi. Hindi kayo magsisihan. Makain na si doktora. Oh my God. Ano ba na?